Dragon. Dito tayo ngayon sa kusina, magluluto ng kubos, tortang kubos. Piprituhin natin ng kubos, torta. Yung natira nung mukbang natin, yung mukbang namin nung nakaraan, ngayon ay lulutuin ko torta. So, papakita ko sa inyo ang aking mga ingredients, mga gagamitin. So, let's see. Let's start the cooking challenge. Okay? So, ito ang kubos. Siyempre ba yung asin? Mayroong siyempre mantika. Ito yung itlog. At lalagyan ko ng sugar. Ang timpla ay maalat na matamis. Okay? Let's start. So, una, yung kubos. Matamis-tamis, and then a little bit of sugar. Kasama atin sugar. Tignan natin para kita ang aming kisaming natutuklap ang pintura. Ito na. Batiin natin na ang egg. Ganun lang. Diba? So, ito ang aking gagamitin kawali. Dito ko lang sa piprito. Okay? Frying pan. Okay. Let's start. So, ayun. Painit lang tayo ng kawali. Mamaya, lagay natin yung mantika. Pag mainit na, may mantika tayong lalagay.
So, ayun. Nakasalang tayong isang piraso. Sandali lang yun maglutuin. Daan-daan lang yung apoy. Kasi baka masunog. Next. The next is ito na yung unang luto. O, so, ito siya. Mga uragon. Salang. So, mamaya na lang ulit. Papakita ko na lang pagluto na lahat. Okay. Patayin ko muna kasi mainit. Hahaba yung video. Okay. So, hey. Ayun na nga, mga Oragon. Welcome to my vlog. Tapos na nga yung aking niluto na pritong kubos. So, ito po siya. Oh. Ayan, ang itsura niya. Yun, no?
Bumiyahin na to ng 2 beses. Nakauwi pa uli. Matatag to, matatag. Tatag eh. Pamatagalan. Sa halagang tutorial lang. Tutorial. 6 na araw mong titirahin. Saan ka pa? Ay kung sa Pinas, bibigyan ng relief good. Tapos may bibigyan siya NP, may bukbok pa. Ayun. Ito, walang bukbok, 6 days. Tutorial. Oh, malutong oh. Ito mo ba? Hmm? Ito, kainin mo. Kain ako mo. Mamaya na yun. Uy, kita yata yung cleavage ko. Malalim. Tagpan natin, baka delikado yan. Ito pa naman nagbra. Wala pa naman akong brand ako po. Sando lang. Ito, may cleavage nga oh. So, pag mag-wig ka, makikita ni Aret, mapin, yan niya. Hmm? Ayun, bukas na to. Bukas na to. May almusal pa bukas. Hindi na nga ako makakain ito mamaya. Kapi-kapi na lang. So, ito lang ang aming pagkain sa ngayon. Ito ang aming ganap. Lockdown eh. Quarantine. Sabay tirahin mamaya ng ginger tea, no? Oo. Sa labat. Ayos na. Pwede na matulog. Parang yan, pang TikTok. Mamaya na ito, pang sultan, TikTok na naman ito mamaya. Tawag sa akin ni TikTok boy. Si si Tommy. Ito na. Pag sakay ko kanina ng bus, sabi, oh, TikTok boy. Kaya pagbaba ko din, TikTok boy tawag sa akin. Eh. Tanya yung mga post natin. Malutong pa siya. Parang chicharon. Oh, nyo? Lari. Sabi nyo ano eh, balanghoy sa amin. Ano ba yung balanghoy? Nilalagay ng lating. Sa tata. Sarap kaya yun. Yun, meron pa. Ayan ang papla. Pla-pla daw to. Ito yung limitador. Ganun mo. Ganun mo. Ulitin mo ngayon. Pag ano. Yan ang ganyan. Parang saranggula. Magsaranggula tayo. Yun. Ito yung may itlog. Ayan. Salabat, salabat. With coffee. Salabat and coffee. Tapos na yung aming merienda. Merienda hapunan. So, salabat muna. Ginger tea. Ginger and turmeric tea. Ayan ayun yung kanya. Kape. Coffee. Coffee with puro. Ito yung akin.
Ayos. Uy! Ang cleavage. Ang cleavage, bye. Nakita yung cleavage ko. So, ito na lang. Hanggang dito na lang mga Uragon. Bye-bye na muna. Bye-bye. So, see you on my next video. My next vlog. Bago Kung- pa lang kayo sa channel niya, Yun, huwag kalimutang mag-subscribe. pindutin niyo na lang yung notification at i-click niyo yung bell. Yun. Parang baliktad yata. Para- Click na bell. Oh, yun ang ibig sabihin. oo. I-click daw yung bell para ma-update kayo kung mayroon mang bagong upload na video. May darating na notification. Yun. Lagi kayo nakasubaybay. Ayun. So, ayun. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Please subscribe. Sabihin mo yung pangalan. Yung, alam na yun. Bicol Express da Uragon. Walang iba. So, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Yun.